butag. Masingan ini. Tengok. Tadi nang gawa. Siap dibugas ke kuang wah. Menggunakan enduro kayak dia buka. Terus ugasan waktu sih. Kayak buang tabunan. Yan pusingan dan si pasinawan dan aku di kanan jadi buka kasnya wala pwede jadi isip na matapos. Sa likod pinatag ako ring then sa atras may nakalila ba
sprocket. Sprocket. Nakagit po. Kaya siya. Kaya siya po ko kaya. Walang kapag lang.
mga kapatid. na siya ng mauga mga kapuski. Kasi walang hotel sa ng mauga. Ito niya ako dahil siyang butangan ato para pasinaw. Niya tayo na tabunan at kasi ko sa tabunan yung palit sa itong bata. Taon na wala ko magamit. So karon ako na isang gamiton. Basta ang tabon mga ito sila kaabog. Wala man magamit. Kini tabot sa mga kapos kaya ako nag-repair ako nag-repair. Ayan, pining yung swing arm ako na nag-extend extend na may dos pikas ayan kani yung tabir sa yung plate ako yung naghimo kini aluminum ngayon kining cover siyang mapil bitaw kana ako gapoy gahimo ana magtoski basta na alay gamit dali ra man jud ayo buhaton kung ipastikiran
Warman nga uka ba mga suski. Nga uka ba mga sticker. Ano yan rin kung ganyan uka. Plano ko ano yung suski nga. Pa stickeran lahir ka kung ayaw din yung maayo din na sticker. Ini na okay bro. Ay kauban na mo sa train. Hindi na pwede. Concept ni pang sticker siya. Nindot kayo sa dati yung mga sticker mga toski. Sige sticker sa uban mo ng mga uban ng train. Yan akong gihagad nga. Yan daw. Yan daw stickeran. Pwede mo kigaya mga toski. Sa pang umaga doon na rin yang PMX iya pag ipa-repeat ang iyang tangke na kanang pulaw ng tapos ko okay mo klaro yung bangko iya pag ipa-repeat ang iyang tangke siya motor sabot mo nga nagka-sticker ni Gotro na ikaw ba na mo sa trail nga may mo sticker. Yung ini terus kaya, hindi ka ugali karon. Atong kaplasan atong tapuhan atong ibutan atong parpasinaw. Nga, dayan ako dayon. Ako dayon tabunan. Kaya masitag wasig niya. Magkaabog rin kapon. Uslis ra. Ano na atong tagal